Right. Amo nga nabati mama, di package mo. Ha? Arta? Awan na, di package na. Aha. Mat ito na registration deh. Nagrikat tindalan pero. Bener. May mayat ko man medyo paanda diya. Han, di abot launay. O masiminto dia mayat. Nagdi abot launay, di ka bubutang ijay. Main. Basta ito sa rabi, makitang pa abot. Ano na? So boleh so nagrabi na kami ti kalsada, linaw-lawad ako ma, eksakto kitilungan. Matipay di mo na yun, ang pang tricycle lang di kalsada da. Dito bangir ka, hanay simentado eh. Ano, pang tricycle lang dapat. Ang tricycle kan motor lang. Di eksakto ko man, nagmotor lang ni Papan gayam niya. No. May pa. Amo tanga kaste karikat, nagmotor ko man. Nakakasar tayo pa. Nya pa tiket yung pagpasyaran. O ano na ba? Yun. Left. So ito yung main road niya. We're here. So ba? Yung main road na ito yan? Ay, anan, dito. Right. Sampai nga Jamin Road. Dito yung Jamin Road eh. Right ah. Truck dito ko yan. Ay, Pepsi gayam aya. Well, Upco tracking ko na naman. Yan yung Upco. Upco, Bagyo matat Upco. Garod. Doon tayo na, aming Upco. Doon Bagyo. Ito yung main road. Dati ilugan to eh. Oh, libre to yun. Libre yun. Siba. Oh, sige, libre pa lang. Libre pa lang. Season garod ito yung apart niya. Uy, season game na to yun, apart. Boundary tila Union. Tunak nga dyan, diba dati season pa lang. Yan, lampas ata ako. Parang tayo, gaya. Sa bagay, di gasolinaan nga Petron ni Jay bungad lagpas ti Canon Roadan kat. Season dahil, di ba? Ampay. Ampay ah. Rosario area. Ayan na nga dyan lang tayo. Ijay pa. Hindi man ni lang tayo Jay. Di inti arko nga di ay. Mo nakita? Rantay gayam diya. Hanan nga umuna gid sabi ni Kuya Kiko eh. Message mo ah. Tagasan tayo. Try tayo mga Canon, shortcut win no? Ah, Matiliw tayo, delikado niya. delikado ta. Pag no, takatoy tayo, Kinon Road Show. Mano di turbo jet tatay Petron nakita mo? 60? 60 plus ah. Sabay, ang kumat lang mo presyo di Bagyo. Ako magkikitaan. Jangan tong karga sado dapat kita betul pagkargana kan dito yun. Orang tanga dumanon jay. Ako mo Petron sa dito eh. Sa turbo kita mah. Ang Petron ito eh. Dapat na labsan tayo tatay nga Petro. Mano dia duwan saan din nakita. Tam no dati pitron dito tayo sa pagkargaan ta. Jadi Marcos to biayan, di banda dyan. Di may met Marcos mun di nanginina baka nanginina man diya. may met dito yung nunod da. Ada malabsan tayo anak. Awan malabsan ta mo dito. ta tagpakas dito ka grind tayo ni. Naon garod dito eh. Parait tayo Marcos Highway. Dati ni right Marcos Highway tatuin. Puro shell matkas ka na ko ah. Tayo kamo dati. Fuel Star. Star Shell. Ta Shell. Peter langan. Magawat mo rin bag ko dito pa.
Check mo man no, da Petron card ko. Nga ba dati na eh? Kaya tambatad ka na. Para tatunagan. Wala na Petron, dito na Petron. Ayan mat. Uno mat. Bali ah. Yan lang iti Petro na eh. Kulay blue day ah. Metro bang pati blue? Da. Mura ka. Kita pa lang. Ito, Petro na da. Ah, sige. At least ay tugot ka rod. Ada jepit na ito eh. Crack tayo. Ayan. Sophia kulit. Are you sleeping? O, mag-ida ka lang dito. Sleep na ba si Makulit? At saan yung ano nga eh, yung isang unan, saan mo nilagay na yung isang unan na? Sige, mag-sleep ka na. Kailangan mo yung unan. Asan mo nito? Hindi. Kunin mo ba yung isa? Diyan ko na magkatangan tayo, mama. Buko. Buko kan pasayan. Pagkatama iti buko dito ipakari. Kita to ta dalan ako. Ano na Busog ka pa dito. buko daw ni Sophia. Sabi niya ni Sophia kanina buko. Separated di Jeso. Haan? Sino na ibaga? Ni ko magbagayo. Awan din baga ka separated. Ay, Si kamot lang naman nagsasabi. sasaw. Hindi, hindi asawa. Namatay. Ada jaja sauna. Da. Hindi kunanan nga ayan da bagyo. Pingat. Pingat. Pigat. Tagay jay manit pa. Ni junior nga singgayan. Uy, pigat. Sibuyas, porcel, kung na din. Ni lalaka ah. Teo. Ay. Ah, biltahan Teo. Ah, anin. Jay mo patik sa rin. Seasoning. Laso na ako na naman. Ano ka? Sige. Labas sibuyas. Overtaking to right. Right, nag-right na to yun. So na right tsaka left. Nya, trabaho na dyan sa awan na. Kailangan niya pan mo damagan di trabaho na dyan. Ah. Hindi na magan. Di manong kigo ati damagan. Nagitad ti strawberry jam taga Bagyo mat lang gayam di asawa na di. Good. Di bali ah. Ilatan na. At least sa dating niawat mo niya. Thank you. Wala na mo tari yan. Nasigurado. Sino nga iti Romeo ijay nga ta? Awat na nun. Okay nga yung Jerome Duty. Yung sa di asawa na. Ayun, sa bayan. Ay wino iso di lalaki nga kontatay. Ano dyan mat lang. Si Magat. Wen. Abay, sarap pa na kamuyo nga, sumapat na. Ano dyan kumikita suna. Ama mo yun ni Manong Romeo.
kunam. O yan, ititibal ay da ako na naman. Gaya iso na gayang dayan. Uy, hindi sudah dito, balida ko na. Mhm. Istorya pa yung mat, hindi nabayagan ka nga naguray. Okay lang. Pati sa tatlo ito nagtilugan. Mhm. Kaysa di dak jeror. Yung sabay, okay lang nga yung tugot tayo, dilugan niya, di ba? Naganda yung nga pagpagnaanday niya, mama. Yun na. Abay ko na. Bag no sembret ko na. Ah, sige, hindi ah. Di mabut-butan. Okay, siyempre, kailangan mo ang ipasaksak mo kat sarili mo lugan. Baga no ko. Pungay. Hindi mo baka ano yan. Sarili mo lugan, pasaksak mo tigong kompromi, madi mo ta. Uri sa anin. Di ko bantayan di jay nalawa, na may met pekay sa di jay ko. Timalis mo lagi dyan tricycle iya. Di mo ay rinwardan sa. No, may salang di tricycle di dyan isa. Niya pa. May salangan, tiripar, may salangan. Di ay duwa kita di jay man laigid. Paigid na lang. Papaigid na. Nagbilta kay Manong, uwan, nagbilta kami dito maramdama ko na. Bilta mo, ampay ko na. Arbisan. Bisa nih. Parang ayan, isusok. Imbyo X lagi di nga. Tiro din. Subitsi. Tanay di rider na eh. Kaam pa na doon, Inmax. Sangat kami, mano nga Inmax. Sikat bakit ko. Upat nga Inmax. Kapoy na ka sa mga gayam din Inmax no, hanggang makabilo. Saya nagtakol. Ayun na. Nagawa sa lapsantan. Dito ya, dito itu saya dito katrakalan eh. Tanta. Dito yung gira, agak-arbis kami ni. Damagan tayo, mama. Tabagan talag tayo muna sa lata, aging kagatang. Anta tayo gumatang sa laksyan. Ano rin? Lantar na. Ayun na, omat. Ayaw, ang gamit. Ang gantay ko rin, sa balik. Nakita mo lang, nagpayapay-yapay nga eh. Saan nakataadar nga tatao sa diyain. Sa igit di kalsada, sa diyain nagdailat-lang mo ma. Sa naman nung sangaribo, kung nada, gala kayo pa eh. Ano na? Ang pukayan anak ko. Ano nga iti kayam? 900. Nung damagan ka garod. Huwag ganun. Di ba mama? Mano mama, kaya mo 900? Desisyon kan. Ano kaya? Sardeg meet ni, nagpayapay pa na ba? Di go Pilayo. Ano na gasolina Pilayo na?
tatayan si ikon nga di. Esperanza. Esperanza Street. Ditan Petron. Sa tayo na Petron. Yung baga na. 1 kilometer. 1 kilometer pa yan. Nanginagan na rito yung kalsada pa. Ako natin, mawaswas. Nanginagan na rito yung kalsada. Mawaswas na dito natin. Tsaka mo, basta highway natin. MacArthur. Ano nga, MacArthur. MacArthur. Marcos Highway na sumarunong tawad ni MacArthur. Tara dito, lusot na Hmm. pan di Marcos Highway. Mawaswas ro. O tsaka mo, mawaswas pa ang banda natin. Sige, Petron. Gas tayo. Bali. Nagbilbilo na kita eh. Kargado na kita katrak. Sige, go. Bunto ka talaga ta, nagsigar ka na. Humbit ba na? Gasolin boy na. Oops. Turbo pare. Full tank. Turbo po na. Third tank eh. So, mga parata. Tagod ba? Tagod na lang. Turbo full tank. First tank sir.